Alright, mga kabuknoy, kumusta kayo ngayong araw? Meron tayong topic at pag-usapan natin ang usapin at mga pulisiya ng naturang usapin na awol. Ano nga ba ang ibig sabihin ng awol? Halina, basahin natin at paliwanag. Let's go! Alright mga bukno, bago tayo mag-umpisa, hayaan nyo muna i-shout out natin ating mga suking taga-subaybay na sina Brian and Monica Vlog ng IMEI Detachment, Jamila Security Agency from Bicol na kababayan ko, kay Dan Rodriguez ng Water Treatment Operator ng Agumil at kay Nasruddin ng Silang Cavite, SG Riga. Shout out sa inyo mga buk, at shout out na rin sa aking dating officer na si Frankie Merino, nakasama ko dyan sa condominium dyan sa Ararin, Montecito at Sarasuta. Shout out sir. At shoutout din kay Alvin Rebolos Eder, SG Christian Enopia at SG Octane. Salamat mga buk sa inyong panonood kay Buknoy TV. Salamat sa suporta. Alright, sabi sa awol, absent without official leave or awol is when an employee is absent and has not followed internal company guidelines on leave. Ayan, sabi sa Tagalog, Tagalog natin mga kabuknoy, upang inyong manuwaan at paintindihan. At tuluyang mawala ang mga bumabagabag sa inyong isipan, mga kabuknoy. Ano nga ba ang ibig sabihin ng awol? Sabi dito, kapag ang isang empleyado raw ay hindi sumunod sa mga pulisiya at mga patakaran ng internal guidelines sa inyong company or house rules or agency, ay kayo ay mapapatawa ng naturang awol. Paano nga pumapasok ang awol, mga kabuknoy? Alam ko ito yung bumabagabag sa inyong isipan. Paano nga ba masasabing awol? Kasi kunyari ako, nag-file ako ng leave ng 5 araw. 5 araw ang aking kinonsumo. At sumubra lang naman ako ng 3 araw. At ako'y naawol. Yan ang katanungan. Posibleng mangyari mga kabuknoy. Awol, sa inyong nasabing 5 araw na leave, so supposed to be, dapat before mag 5 days at maubos sa inyong leave, ay makabalik ka na at mag-report ka na sa inyong mother unit at sa inyong kliyente. Kung kukuha ka na ng back to work on your last day ng inyong leave, kunyari 4 days na consume mo, yung isang araw ay ititira mo yun sa pagkuha ng back to work, mga kabuknoy, upang magpa-clearance na ikaw ay mag-duty na sa mga susunod na araw. Kapag ang leave mo ay 5 araw at sinubrahan mo pa ng 3 araw at tinitis ka na ng iyong agency or iyong detachment commander na bumalik ka na at mag-report ka na, ay patuloy mong binabaliwala ang mga text na ito at tawag at wala kang paramdam, talagang posible at 100% na ikaw ay maawol, kabuknoy. Alright, ito ang mga sample naman sa day off, hindi siya leave, day off. Kumbaga, since marami kayong reliever, ay nag-request ka ng 3 araw na day off. 3 araw na day off ang inyong ni-request. At pumayag naman ang inyong commander at yung officer ay pumayag sa inyong 3 araw na day off na sunod-sunod. Ngayon, medyo napasarap ang day off mo at may nilakad ka pang iba o ano pa man ang inyong reason, ay nagawa mong 5 days ang iyong day off na walang text or tawag sa inyong mother unit o inyong detachment commander. Posible ba na makakasuhan ka ng awol? Ang aking sagot, oo. Magkakasuhan ka ng awol kapag nahigpit si DC. At ay nireport sa inyong agency ang iyong pagiging unauthorized absent or absent without official leave, ay matatawag ka na awol or pwede ka nang patawa ng awol kapag mahigpit ang inyong detachment commander. Para mo malulusutan, kabuknoy ang inyong awol. So dapat sabi sa naturang batas, basahin natin, sabi dito, awol is not abandonment although it may lead to abandonment. Yan, in the eyes of the law, abandonment must be composed of 2 instances for it to be claimed. The failure to report for work or absence without valid or justifiable reason in a clear intention to sever the employer-employee relationship. Alright, sabi dito sa ating binasa, sabi dito, awol is not abandonment. Pero posibleng magiging abandonment na rin. Ayon sa batas, ang abandonment ay dapat daw ay nagkukumpos ng 2 bagay na dapat reasonable. Kapag hindi mo rin ipaliwanag ang iyong pag-absent or yung pag-leave ng sobra-sobra or yung unauthorized absent na tawag, ay magiging pasok sa naturang awol. Sinasabi yung justifiable reason, pwede mong ulusutan ang pagiging awol mo or yung naikaso sa yung awol
kapag ka napailiwanag mo ng maayos or sinasabi dito justifiable reason, reasonable ang iyong pag-absent or pagsubra sa iyong naturang leave o sa iyong sobra-sobrang day off para hindi ka makasuhan ng awol. So dapat may paliwanag mo ng maayos kapag ka pabalik ka na sa iyong duty, sa iyong agency at sa iyong detachment commander, mga kabuknoy, ang naturang awol. So dapat may paliwanag mo. Gaya na inulit-ulit ko dito, may paliwanag mo na ikaw ay hindi ba natuba at kaya ka sumubra ay reasonable, emergency, o ano pa mga rason na valid. Yan ay maliligtasan mo ang naturang awol, kabuknoy. Ito naman ang iyong panlaban, no? Kunyari ikaw nakasuhan na ng awol at naipaliwanag mo na ng justifiable reason or kumbaga reasonable ang iyong nasabi, at ikaw ay nakasuhan pa rin ng awol at hindi tinanggap na iyong agency at iyong kliyente, ano ang iyong dapat gawin? Yan, pwede mong ireklamo daw sa labor. Ang sabi nito, basahin natin, you will need to go through the due process outlined for just cause by the labor code. For just cause, there is the twin notice rule. Notice to explain. Hearing with the employee may air his side. Notice of termination. Sa tingin mo ba, mga kabuknoy, no? Ikaw ay isang empleyado at arawan ng sildo, ikaw ay magbubuno ba ng oras at panahon sa labor upang ipaglaban lang na ikaw ay hindi awol? So, karamihan sa ating mga kasamang gwardiya dyan o empleyado nakakasuhan ng awol ay pikit matang na lang na tinatanggap. What the fuck? Kahit na sinasabing reasonable ang kanilang rason kung kaya sila ay sumubra-subra sa kanilang leave of absence or day off, ay nakakasuhan pa rin ng awol. So pikit pa na lang tinatanggap gawa ng papunta ka sa labor, i-confess mo yun ang kaso sa iyo ng iyong agency or iyong company. Waste of time ang tinatawag dyan, no? Imbis na makipaglaban ka pa dyan sa kanila at parang suntok sa buwan natin pagkapanalo, ay pikit pa natin tinatanggap. Maraming empleyado ang nagaganyan, ano? Pikit pa natin tinatanggap ang kasong awol, kahit na masama sa ating kalooban. So wala tayong magagawa dyan. So ganoon talaga ang buhay, so tanggapin natin. Marami namang trabaho pwedeng ma-apply dyan. So next time, magiging maingat na kayo para hindi kayo makasuhan ng naturang awol, mga kabuknoy, no? So sana nalinawan na kayo sa ating mabilis na usapin ito na ano nga ba ang awol. So ito pa ang pahabol natin sa mga katanungan pala dyan, no? Ano nga ba ang mas mabigat, ang awol or resignation? Yan ang magandang tanong, no? Unahan ko na kayo. Sa mga agency kasi dyan na tumatanggap o nag-hire, kapag ka isinabi mo ang iyong background or pinanggalingan ng iyong agency na nasabi mong awol ka, dahil kung ano may yung reason mo, ay posibleng ikaw ay hindi tanggapin at pabaliwala ay yung pag-apply. So mas maigi kapag ka ikaw ay awol sa naturang agency na iyong pinanggalingan or iyong company, ay mas maiging wag mo nang sabihin. Tip, mga kabuknoy, wag mo nang sabihin na ikaw ay na-awol sa isang agency, sapagkat ang awol at resignation ay napakabigat ang kaso ng awol, mga kabuknoy, no? Kumbaga ito ay pumapasok sa isang hindi magandang ugali or magandang habit ng isang empleyado kapag ka nakasuhan ka ng awol sa iyong previous company or previous agency. So mas paiging wag mo nang sabihin kapag ka ikaw ay na-awol, except na kung resign ka talaga, resign. So meron kang COA, ay maganda ang inyong background, ay pwede mo siyang sabihin na ikaw ay nag-resign at kung ano mga inyong reason. So wag lang ang awol, mga kabuknoy, tip lang yan, okay? Huwag mo na sabihin kapag ikaw na awol, huwag mo na sabihin para matanggap ka pa sa ibang trabaho. So sana mga kabuknoy, malinaw sa inyo ang ating usaping ito ng awol, na patuloy pa rin ang nagtatanong sa ating group page na nakikita ko at nalalabuan sa paliwanag ng awol, absent without official leave. Ulitin natin, awol. Ano nga bang awol? Absent without official leave is when an employee is absent and he has not followed internal company guidelines on leave. Yan, paliwanag natin kanina yan. Ang awol ay yung isang empleyado na hindi sumunod sa guidelines o mga patakaran ng mga pulisiya ng naturang ahensya or company. So sana mga kabuknoy, kung kayo natuwa at pakipindot na rin ang ating subscribe button dyan at like at share nyo rin sa inyong mga friendship. Thank you mga kabuknoy, always take care and salute. Let's go! You are a lover, the place